Crispy pa guys. Hi guys, isang kainan session na naman ito guys. And for today's episode, ang imumukbang ko ay Jollibee mukbang. Yan guys. Shout out pala guys sa nagsuggest nito. So si Ma'am Ana Joy Sing Chongko. So ayan guys sa taas. So siya po yung suggest na ang gagawin kong mukbang ay yung Jollibee. So ito na po yun ma'am, yung suggestion nyo ma'am. Tsaka guys, special shout out kina Tatay Drini, Ken Chotor at Batangginas channel. So ayan, meron na silang mga channel guys. So hindi ko na ito patatagalin guys kasi nagugutom na rin ako, prepare kanina guys. So ayan, mayroon akong 1 bucket na chicken joy guys. Ayan, 6 pieces lang yan guys. Tapos meron akong ayan, jolly hotdog with bun, ayan guys. Tapos meron ding lumpia. So meron tayong regular na hamburger, tapos buko pie, tapos spaghetti, at saka ano pangalan ito? So ito yung burger steak. So ayan pala guys, burger steak pala, nakalimutan ko tuloy yung pangalan yan. Tapos siyempre meron tayong rice at saka yung drinks from Jollibee guys. Problema, naubusan sila kanina ng soft drinks. Kaya ang laman ito na lang ay iced tea. Ito yung mga gravy guys. So ayan. So daming gravy. So sisimulan ko na agad ito guys. Hindi ko na patatagalin pa ito. Kasi gutom na din ako guys. Kanina pa tayo nag-prepare dito. So by the way guys, yung chicken joy natin guys, yan. Spicy yan guys. So spicy chicken joy with gravy. Sarap talaga guys ng chicken ng Jollibee. Ito yung paborito namin guys, magpamilya ba. Ako nag-crave talaga ako ng Jollibee chicken joy kapag nagtagal na ako hindi nakakain ito ba. Crispy pa guys. Sa tingin nyo guys, sa dami ng in-order ko, maubos ko ba to? So yan yung abangan nyo mamaya guys. Tapusin nyo itong video guys, sayang naman eh. Yan. Kain tayo mga kaibigan. Bilis lang maubos ang manok guys. 1 down na tayo guys. Mayroon tayong ketchup dito guys.
I-open mo natin para sa lumpia. Lumpiang Shanghai. Yan guys. Dito na lang. Yan. So, ito yung lumpia nila guys. Yan. Kain tayo. Yan, lumpia panunggal. Tatlo lang itong lumpia lang guys. Ito na yung last lumpia. Ubusin ko na to. Kita yung masusawan guys. Ayan oh. Yung ketchup. Yun guys, ubos na yung lumpia natin. Kaya naman yung burger steak nila guys. Masarap din to guys. Yan, ito yung burger steak. Yan guys. Kuha lang kayo dyan guys kung gusto nyo kumain. Masarap dito sa burger steak nila guys. Mayroong mushroom. Nagyan mo natin yung rice. Hindi masayang yung sauce guys. Ayan. At yun lang po. Yun lang po nagtatapos yung burger steak guys. Guys, nakalimutan kong masabi kanina, mayroon ng price. Yan. Comment kayo sa baba guys kung ano yung favorite mo dito sa mga Jollibee. Item ng Jollibee guys. Tapos, kung gusto nyo ma-shoutout, comment kayo dyan sa baba guys. Suggest kayo kung ano yung next mukbang na gagawin ko guys. Ito namang spaghetti guys. Titirahin na natin to guys. Spaghetti nila. Yung spaghetti ng Jollibee guys. Ito yung, para sa akin, ito yung pinakamasarap na spaghetti na natikman ko guys. So masarap talaga yung spaghetti nila ma. So ayan, so hindi masyadong madami to kasi super meals yung in-order ko guys. Yung iba super meals. Yan. So spaghetti. Kain na tayo guys. Sarap guys ang spaghetti nila. The best. Guys. Guys, sa sarap na spaghetti nila. Ayan guys. Ubos agad. Bilis maubos sa spaghetti guys. So
Yan, so open ko muna tong yum burger guys. Ito yung yum burger nila guys. Ayan. So regular ang in-order ko guys. Yan. So bite ko lang muna. Ang simple lang ng burger na guys. Lagi na to 40 pesos. Masarap kasi yung patty niya. Kaya masarap yung burger nila guys. Open na akong drinks. Yan guys, 40 pesos to guys ha. Ubusin ko muna to. Last bite ng burger guys. Okay na yung burger guys. Ito naman yung buko pie nila guys. Bagong product nila to guys ng Jollibee. Hindi ko pa natikman to. Kaya ito titikman na natin ngayon guys. Buko pie. Yan. Open ko sa gitna guys. Ayan. So, since buko pie, buko yung nasa laman nito guys. Tikman natin kung masarap ba ito guys. Okay din guys yung nasahan mo talaga yung buko sa loob. Tapos yung labas, pie, parang masarap din siya guys. ₱30 to eh. Yung isang ito ba. ₱30 ang halaga. Yung sa labas pala guys, parang empanada yung lasa ba. Empanada. Tapos sa loob, mayroong buko. Bilis, maubos ang ₱30 no? Ayan guys, medyo madami pa yan. So balik muna tayo sa chicken. Yan guys. Chicken Joy spicy. So wala ng laman dito. Lagay ko dito yung gravy para makita nyo guys. Yan. Sausaw natin sa gravy guys. Yan oh. Daming skin guys. Chicken skin.
So mga mahilig dyan sa chicken skin, ingat-ingat lang po sa cholesterol natin guys. Ako guys, weekly na ako nagmumukbang. Parang cheat day every week. Once a week. Ito yung chicken joy natin guys. Cool down guys. Mayroon ba tayong french fries dito? Ubusin natin yung french fries. Ang dami dito guys yung kinain ko ngayon. Yan guys, ubos na yung french fries. Yan guys, pinubos ko yung french fries. So, dalawa na lang yung natira. Chicken joy. Tapos yung jolly hotdog na lang. Yan. Third piece of chicken joy guys. Nafe-feel ko na, busog na ako guys. Malaki pala yun picture ng manok. So, ang daming yan, bago ubusin to guys, titikman muna natin yung jolly hotdog na lang.
Yan yung Jolly hotdog nila guys. Ang daming cheese niyan guys. Check ko lang kung masarap. Masarap yung hotdog guys na nilagay nila. Tapos yung cheese naman, masarap din guys. So okay to siya. Madali ka mabusog nito kasi cheesy tapos may hotdog. Kain ka na isa nito. Tiyak, mabubusog ka na guys. At dyan lang ako guys. Hindi na kaya ng powers ko, hindi ko na pipilitin. Kasi masama pag pinipilit. So, since busog na ako guys, hanggang dito lang ako. So, maraming salamat guys sa panonood nyo. At sa walang sawang pagsusubaybay sa mga mukbang session at kainan session natin guys. So, malaking tulong yan para sa akin guys. So, kung bago ka lang sa channel na to guys, please don't forget to like and subscribe to my channel para updated kayo sa upcoming videos. So, mayroon kang suggestion, comment lang sa baba para ma-shoutout kita sa next na mukbang. Bye-bye for now and see you for my next mukbang session.